Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po, sa Sangguniang Panglungsod, ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
mga pangyayari at kaganapan sa ating lipunan direkta mismo sa pinangyarihan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Mga police and hospital reports, City Hall, Capitol, Military, PNP at iba't ibang lugar na ating nasasakupan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program hosts. Maaksyong Umaga Pilipinas, Maaksyong Umaga Pangasinan Dagupan. Muli hong inihahandog sa inyo ng Aksyon Radyo Pangasinan ang atin pong programang Aksyon Radyo Balitang Bayan numero 1 Thursday edition na. Ako po ang inyong lingkod, Aksyon Jeric Pasilyao, at sa Master Control nariyan kantabay ho natin si Aksyon Conrad Alvarez. Tayo ho ay magkakasama mga kaaksyon hanggang alas 7 ho ng umaga. Kasama rin ho natin ang atin pong mga kasamahang Aksyon Radio reporters na nasa labas ng atin pong himpilan na nangangalap ng iba't ibang mga uri, hugis at anyo ng mga balita, impormasyon. Una sa Aksyon Balita. Ipapares ko ng Senado ang opisyal ng OWA. Una sa Aksyon Public Service. Nagpapasalamat po ako sa Action Radio. Sila po ang naging tulay para matulungan ako ni Mayor. Una sa Aksyon Komentaryo. Pork barrel na naman! Tinamaan kayo ng magagaling! Sa musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Sa Dagupan, patuloy kayong nakikinig sa 1171. Aksyon Radyo! 1171. Aksyon Radyo! Para ho sa inyong mga kuro-kuro, reaksyon at opinyon mga kaaksyon, maaari ho ninyong isend yan sa atin pong text line sa 0922-852-1161. Ulitin ho natin, 0922-852-1161 para ho sa inyong mga kuro-kuro, reaksyon at opinyon mga kaaksyon. At syempre, maaari din ho kayong mag-like, mag-comment at mag-share sa atin pong Facebook fanpage, DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Alright mga kaaksyon, dahil ngayon ay araw ho ng Huwebes, December 23, 2021. Naku mga kaaksyon, 2 araw na lamang bago naman sumapit ang Pasko mga kaaksyon. At sana kayo ho ay nananatiling malusog. At syempre, meron dapat tayong kagalakan, no, sa atin pong mga puso, sa atin pong pagdiriwang ng atin pong Pasko ngayong taon at syempre sa atin pong pagsalubong sa bagong taon. Pero sa pagkakataong ito mga kaaksyon, papasukin ho muna natin ang unang bugso ng atin pong mga pagbabalita mula sa labas ng himpilan na bit-bit naman ni Action Freddy Fajardo. Yes, Action Freddy, good morning. Please come in. Yes, ma-brownout na umaga. Aksyon Jeric. Kung saan alas 6 sakto kanina ay nawala na ng ilaw ang Kalakang San Carlos City maliban sa Barangay Paluspos at Balitisor at iba pang mga lugar na tinamaan ng brownout ngayong umaga hanang NGCP. Ito ay hanggang alas 6 ng gabi naman. 12 oras ito. Samantala, 33 anyos na magsasaka patay ng pagbabaril ng riding in tandem sa Calasiao, Pangasinan. At hindi na umabot ng buhay sa paggamutan ng biktima na kinilalang si Ronnie Padilla Icaspe. 33 anyos may asawang magsasaka ng barangay Kabilukaan, Calasiao. Sa investigation nila Major Apollo Kalimlim, Deputy Chief of Police ng Calasiao PNP, alas 12 ng madaling araw kahapon, sakay ng kanyang motorsiklo ang biktima mula sa Lamay papauwi na sa kanilang tahanan. Nang pagdating sa may kanto ng Kabilukan at Wood Highway, bigla itong nag-U-turn. Mabilis na nilapitan ng isang motorsiklo sa kanyang 2 kalalakihan at agad itong pinagbabaril na tinamaan sa iba't ibang bahagi ng katawan saka mabilis na tumakas ang mga salarin. Agad nadala sa Region 1 Medical Center sa Dagupan City ang biktima pero diniklarang dead on arrival na ni Dr. Sim Segi. 4 na basyo mula sa kalibre 45 baril ang natagpuan ng mga investigador sa lugar at patuloy pa ang masinsinang pagsisiyasat na ginagawa ng mga otoridad upang matukoy ang mga suspect at ang motibo ng pagpaslang sa biktima. Mula sa gitna ng aksyon, Aksyon Friday Fajardo, una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality.
Maraming salamat sa balitang yan, aksyon na Freddy Fajardo. At speaking of brownout mga kaaksyon, ay kuwan ho mga kaaksyon ha, anong tawag dito kanina, kaya din ho tayo na late nang pasok dito ho sa atin pong programa. Medyo na-late ho yung atin pong palatuntunan, yung pagpasok ng atin pong programa. Dahil nagkaroon ho ng ilang minuto lang naman ho na brownout mga ka-aksyon, no? Actually, prepared na tayo kanina as early as, bago mag-alas 6 mga ka-aksyon. Prepared na tayo pero biglang nag-brownout. Kaya medyo namatay yung mga computers ho natin dito. Kinakailangan ho nating mag-restart. Ayan, so ipagpaumanhin nyo na lamang ho mga ka-aksyon. At ito nga, tuloy-tuloy ho tayo dito ho sa atin pong programa mga ka-aksyon. Muli para ho sa inyo mga kuro-kuro reaksyon at opinion, pwede ho ninyong isend yan sa atin pong text line 0922-852-1161. At dahil nga 2 araw na lamang bago ho sumapit ang Pasko at bukas mga ka-aksyon ay Noche Buena na. 'Di ba? Action Conrad, ikaw ba'y nakapamili na ng iyong mga Noche Buena products para sa panghanda, 'di ba? Sa Noche Buena bukas. Oo, dahil eto mga ka-aksyon ha, para dun sa mga hindi pa nakakapamili, 'di ba? Take note of this mga ka-aksyon ha, dito ho sa Noche Buena SRP mga ka-aksyon, para maging gabay ho natin ha, para maiwasan ho natin na mabiktima mga ka-aksyon neto po namang mga negosyante, 'di ba, na mapagsamantala. Diba? Ano ba itong mga karaniwan na mga hinahanda, 'di ba, ng mga kababayan ho natin, ng mga Pilipino kapag Noche Buena mga ka-aksyon? Syempre, hindi nahuhuli diyan yung hamon, 'di ba? Yung ham mga ka-aksyon, mga condiments mga ka-aksyon tulad ng mayonnaise, 'di ba, ng sandwich spread, ng spaghetti, 'di ba mga ka-aksyon, ng pasta, queso di bola, 'di ba mga ka-aksyon? Ayan yung mga karaniwan natin, no, na mga hinahanda. Ano pa ba? Yung macaroni, 'di ba? Yung mga gumagawa diyan ng macaroni salad mga ka-aksyon. Yung all-purpose cream, yung tomato sauce at marami pang iba mga ka-aksyon. At syempre, para ho sa inyong gabay, naglabas ho itong Department of Trade and Industry Region 1 mga ka-aksyon ng kanila pong Noche Buena SRP Bulletin mga ka-aksyon, no? Para ho doon sa nagbabalak, no, na bumili ng ham. Yung 500 grams ho ng ham mga ka-aksyon, naglalaro ang presyo sa 158 pesos hanggang 204 pesos mga ka-aksyon. Ang 800 grams naman ay naglalaro sa 228 pesos hanggang 298 pesos. Ang 1 kilogram naman ho ng hamon, wag na nating banggitin yung brand mga ka-aksyon, no? Ayan, naglalaro sa 345 hanggang 1,120 mga ka-aksyon. Ito naman pong Chinese ham mga ka-aksyon. So, yan ha, yung gabay natin, no, sa ham mga ka-aksyon. Pagdating naman sa mayonnaise, ayan, naglalaro sa 28 pesos hanggang 169 pesos mga ka-aksyon. At pagdating naman sa sandwich spread, naglalaro ang presyo sa 69 pesos hanggang 207.85 centavos. Ayan, queso di bola naman ay naglalaro sa 200 pesos hanggang 429 mga ka-aksyon. Ayan, ang spaghetti or yung pasta mga ka-aksyon, ang pinakamura 200 grams mga ka-aksyon ay 19 pesos. Habang ito naman pong 1 kilogram mga ka-aksyon ay nasa 92 pesos and 50 centavos mga ka-aksyon. Spaghetti sauce 22 pesos hanggang 76 pesos. Ayan, ang elbow macaroni 18 pesos hanggang 90 pesos mga ka-aksyon. At marami pang iba. All-purpose cream 59 pesos or 53 pesos hanggang 59 pesos.
And ang tomato sauce naman ang 250 grams ay naglalaro sa 17 pesos and 25 centavos habang ang 1 kilogram naman ng tomato sauce mga kaaksyon ay nasa 63 pesos and 50 centavos mga kaaksyon. Ayan ho yung mga pangunahing mga bilihin, 'di ba? Mga Noche Buena items mga kaaksyon para maging gabay natin kapag ho tayo bumibili ng mga produkto at maiwasan ho natin na mabiktima mga kaaksyon ng pananamantala neto naman pong ibang mga negosyante, 'di ba, na medyo mapagsamantala ngayon pong panahon ho ng Kapaskuhan. Uy, good morning kay Texter 2253. Good AM, Merry Christmas and Happy Brown Out from Heriberto Quintans ng Malasiki. Ayan medyo naramdaman din ho nila ito pong pag-brown out mga kaaksyon dyan ho sa may bayan ho ng Malasiki. Kay Sir Heriberto Quintans. Kay Texter 8535, good morning. Lulugayan ko pa yung midwife niya magangganatan makuli at serbisyo si Madam Jobel Cancino tan Ani Caranto Soriano. Ayan, maraming salamat ho. Pa-shoutout ho yan ng atin pong texter na siglo. Ayan, mga kaaksyon. (6:31) ang atin pong oras at idineklara ko ni Pangulong Rodrigo Duterte mga kaaksyon ang state of calamity sa mga lugar na lubhang sinalanta ng Bagyong Odette. Nilagdaan ho ng Pangulo ang deklarasyon matapos irekomenda ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o ng NDRRMC. Partikular na sasailalim sa state of calamity ang Mimaropa o Region 4B, Western Visayas, Region 6, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao at ang Caraga Region. Ayon kay Duterte, mas mapapabilis ang pamamahagi ng tulong at rehabilitasyon sa ilalim ng state of calamity. Idinagdag pa ng Pangulo na magiging daan din ito para makontrol ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at maiprograma ang mga pondo para sa repair and safety upgrading sa pampublikong infrastruktura at pasilidad, paggamit ng Quick Response Fund ng LGUs at iba pa. Ayon sa Department of Public Works and Highways o DPWH, nasa 449 million pesos ang halaga ng infrastruktura na nasira ng bagyo. Noong araw ng Martes ay nasa 156 ang iniulat ng NDRRMC na nasawi. 37 ang nawawala at 275 naman ang nasugatan buhat ng Bagyong Odette. Naku mga kaaksyon nakalulungkot yung kalagayan ng atin pong mga kababayan dyan ho sa mga areas na dinaanan ho ng Bagyong Odette, particularly dyan sa mga region ng Visayas and some parts of northern Mindanao mga kaaksyon na dinaanan nito pong si Bagyong Odette. Diba? Last week lamang ho nang humagupit eto pong Bagyong Odette dyan ho sa mga lugar ho na iyan. At sa Sabado, diba mga kaaksyon ay Pasko na. 'Di ba? Karamihan sa mga 'yan ay walang tahanan, 'di ba? Dahil nga doon sa lakas ng hangin na dala ng mga Bagyong Odette na ayon ho sa ilang mga residente, inilarawan ho nila na parang washing machine. Mga kaaksyon, ito pong pag-ikot ng hangin, yung pagbayo ng hangin mga kaaksyon, dyan ho sa mga lugar na dinaanan ho ng Bagyong Odette. Diba? And even yung mga evacuation centers mga kaaksyon, mantakin ho ninyo yun, tinuklap ng hangin. Ito pong bubong, diba, ng mga evacuation centers. So talagang walang matuluyan etong atin pong mga kababayan, diyan ho sa mga lugar na dinaanan ng Bagyong Odette mga kaaksyon. And after Christmas, 'di ba? Either sa mga kaaksyon, 26 or 27 mga kaaksyon ay inaasahan ng Pag-asa na papasok ng Philippine Area of Responsibility. Ito pong isa na namang low pressure area mga kaaksyon. At ayon sa Pag-asa, lalo pa daw lumaki ito pong tsansang maging ganap na bagyo. Ito pong binabantayang low pressure area
ayon ho sa may pag-asa mga kaaksyon. Ayon ho sa State Weather Bureau, mas mataas daw ito pong tsansang ito kumpara sa 30 to 40% na binanggit noong mga nakaraang araw mga kaaksyon. Sa pagtaya ho ng pag-asa, magiging pinakamalapit ito sa kapuluan ng Mindanao pagdating ng gabi ng December 29 o December 30 mga kaaksyon. Ayan ha. At doon nga sa pinakahuling tala, kung hindi tayo nagkakamali mga kaaksyon, yung nabiktima nito pong si Bagyong Odette ay umabot na sa 300 mga kaaksyon na. 'Di ba? Ayan, nasa 375 na. Ito po nga mga namatay dahil ho dito sa Bagyong Odette at meron pa hong mga kababayan natin, ito pong nawawala mga kaaksyon, di ba? At mayahalin tulad daw, ito nga Bagyong Odette mga kaaksyon dito naman sa Super Typhoon Yolanda, di ba? Na humagupit dyan ho sa may area ho ng Tacloban City sometime in 2013, no? Kung hindi ako nagkakamali, November 8, 2013 mga kaaksyon nang mangyari nga yung Bagyong Yolanda mga kaaksyon. Diba? At sana dahil dito ho sa Pilipinas dinadaanan ho tayo ng aabot sa 20 mga bagyo taon-taon, diba? At merong papasok diyan na malakas na bagyo, diba? Parang nitong si Odette mga kaaksyon na tinuring din, diba, na isang super typhoon mga kaaksyon na talagang mapaminsala mga kaaksyon. Sana, 'di ba? Parang paulit-ulit na ganito yung sitwasyon natin noon pa mga kaaksyon. Pero bakit parang napakakupad, 'di ba mga kaaksyon ng ganitong mga ng pagresponde, 'di ba mga kaaksyon ng mga kinauukulan. Halimbawa, diyan ho sa Typhoon Haiyan, doon ho sa Bagyong Yolanda, 'di ba? Marami pa, bagamat unti-unting nakakabangon yung mga residenteng apektado, marami pa rin ho sa kanila. Eto po nga wala pa rin pong tirahan mga kaaksyon. Bagamat merong mga pabahay, 'di ba, na ipinatayo ang gobyerno, ang problema substandard ho naman na, 'di ba? Pagkaraan ho ng ilang taon nilang paninirahan, wala na, dilapidated na mga kaaksyon, 'di ba, yung mga pabahay. 'Di ba? Sana naman, 'di ba, itong nalalapit ho na eleksyon, 'di ba? Sana tayo ho ay makapili ng talagang mga tao, 'di ba, mga leader, mga kaaksyon na merong paninindigan, 'di ba? Mag-ano ho tayo, wag ho tayo magbase mga kaaksyon sa kung ano yung kanilang mga post sa social media. Wag ho tayong magbase sa kung ano, 'di ba, yung mga pinapalaganap nilang mga agenda sa social media mga kaaksyon. Magkaroon ho tayo ng sarili ho nating research, 'di ba? Ano ba yung nagawa ng mga taong ito, 'di ba? Nung wala pa sila sa posisyon sa gobyerno. Nung sila pa ay private citizen, ano na yung kanilang nagawa, 'di ba, para matulungan, maiahon, 'di ba, ang buhay ng atin pong mga kababayan. 6:38 ang ating oras, papasukin nating muli si Action Freddy Fajardo para sa kanyang karagdagang balita. Yes, Action Freddy, please come back. Magsong umaga muli, Action na Jeric, isang magsasaka naman sa Bulinaw pinagbabaral sa loob ng kanyang tahanan dahil ito sa away sa lupa ang mga suspektyuhin at mga pinsan na nakilala ng biktima. Binagamot ngayon sa Region 1 Medical Center Dagupan City ang biktima na kinilalang si Eddie Credo Inabal, 32 anyos, walang asawang magsasaka presidente ng barangay sa Mangsur, Bayan ng Bulinaw. Sa investigasyon ng mga tauhan ni Police Major Leonard Zacarias, ang hepe ng Bulinaw Police Station, alas 7 ng umaga naglilinis ng bahay ang biktima nang may humintong kotseng kulay pula, kulay verde na may plakang TMU 150. At kapag sunod-sunod na pinaputukan ang biktima, na maswerteng sa tiyan lang ito tinamaan, mabilis na tumakas sa mga suspek na kinilala ng biktima na ang kanyang tiyuhin na si Rodrigo Credo Jr. Kasama sila RJ Credo, 25 anyos, kapwa residente ng Barangay San Roque ng nasabing bayan, at GR Credo, 30 anyos, taga Barangay Malong sa bayan ng Anda. Natagpuan ng mga investigador sa lugar ng krimen
ang 4 na basyo ng caliber M16 Armalite rifle at isang basyo ng kalibre 45 baril. Napag-alaman kay Edison Credo, kapatid ng biktima, na nakita niya sa loob ng kotse si JR Credo na may hawak na mahabang baril. Nagpapatuloy pang hot pursuit operation ng Bulinaw PNP laban sa mga salarin habang ikinakasang kaukulang kaso laban sa mga ito. Away sa lupa ang nakitang dahilan ng mga investigador hinggil sa pangyayari. Mula sa gitna ng aksyon Freddy Pardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Maraming salamat sa balitang yan, aksyon na Freddy Fajardo. Pero 40 minuto makalipas ang 6:00 ng umaga, kami ho ay magbabalik pagkaraan ng mga paalalang ito. This time check. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Bayan. Meron na lamang ho tayong natitirang 6 na minuto bago naman sumapit ang alas 7 ho ng umaga. Tuloy-tuloy ho tayo mga ka-aksyon dito ho sa atin pong palatuntunan na Aksyon Radyo Balitang Bayan numero 1 Thursday edition. Ako pa rin po ang inyong nakakapiling nakakasama Aksyon Jeric Pasiliao at sa Master Control nariyan naman si Aksyon Conrad Alvarez. Una sa Aksyon Balita. Ipapares ko ng Senado ang opisyal ng COA. Una sa Aksyon Public Service. Nagpapasalamat po ako sa Action Radio. Sila po ang naging tulay para matulungan ako ni Mayor. Una sa Aksyon Komentaryo. Pork barrel na naman! Tinamaan kayo ng magagaling! Sa musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Sa Dagupan, patuloy kayong nakikinig sa 1171 Aksyon Radyo. 1171 Aksyon Radyo. Basa-basa ho tayo ng atin pong mga text messages mga ka-aksyon and gayon din yung mga nanonood nakikinig sa atin pong Facebook fan page. Sa atin pong texter kay 1303, Maksyong umaga, happy birthday kay Yen Maure ng Anolid Mangaldan, apo ko po from Lori Parzan. Uy, happy birthday ha kay Yen Maure ng Anolid Mangaldan. Ilang taon na ho siya, Ma'am Lori Parzan na. Ayan na. Dalangin namin na sana ikaw ay nananatiling malusog at syempre punong-puno ng kasiyahan, kagalakan sa pagsalubong no sa atin pong bagong taon. Good morning din kay Ma'am Precious Gem
Maaksyong umaga ho sa inyo. Sayang. Opo. Kasi kahapon, meron lamang ho tayong importanteng pinuntahan. Kaya't medyo lumabas ho tayo ng saglit. Sayang hindi ho tayo nakapagsalisihan dito ho sa opisina kahapon nung kayo ho ay nagpunta dito. Ayan. Sabi niya dito, thank you po sa Action Radio na sobrang mababait ang mga staff. Thank you to Ma'am Violi Valdez, Ma'am Joyce Claire, and Sir Alex Navarro. Sobrang napasaya mo ang mga company ko po dahil nabiyayaan din po sila. Merry Christmas ka-action. Alright. Kay Sir Zaldi Bruan, maaksyong umaga din ho sa inyo. Pabati daw ng happy birthday sa kanyang kapatid na si Francis Ferdinand Bruan. Salamat po. Happy birthday kay Sir Francis Ferdinand Bruan, kapatid ni Sir Zaldi Bruan. Ayan. Gayon din, maaksyong umaga kay Ma'am Jocelyn Reyes, nanonood sa atin, at kay Ma'am Delia Cabais. Uy, good morning din kay Sir Salvamar Cancino at kay Roderick Ramos, at syempre kay Ma'am Marilu Malanong. 6:57 ang ating oras, mga ka-aksyon. Papasukin natin muli si Action Freddy Fajardo para sa kanyang pagbabalita. Yes, Action Freddy, please come back. Maaksong umaga muli, Action J. Rick, 21 anyos na binata nagbigti dahil sa problema sa pamilya sa bayan ng Bautista. Patay. Alauna 10 ng hapon. Ang Bautista Police nakatanggap ng tawag mula sa barangay kapitan ng barangay Pupunto na sinasabi na may naganap na suicide sa kanilang lugar. Agad nagtungo ang mga investigador at nabatid ang biktima nilalang si Mark Baldado, igalang 21 anyos, at residente ng nasabing lugar. Sa paunang investigasyon na alas 7:30 ng gabi, nang makita ng 7 taong gulang na pamangkin ng biktima ang nakabiting katawan nito, at agad ay sinabi sa kanilang mga kamag-anak. Nabatid sa investigasyon na itong biktima ilang beses na pala itong nagtangkang mag-suicide sa iba-ibang mga pagkakataon, at natagpuan ng isang piraso ng papel na may nakasulat na, "Salamat po mga tita. Please umuwi ka na mama, Mark." At ang sulat na itinanover ng mga kamag-anak sa mga investigador, at habang ang bangkay ay dinala sa isang purinarya sa nasabing bayan. Problemang pamilya ang nakikitang dahilan ng mga autoridad sa pagpapatiwakal ng biktimang si Mark Baldado. Mula sa gitna ng Action Freddy Fajardo, una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Action Radio. Live report. Maraming salamat sa balitang yan, Action na Freddy Fajardo, mula ho sa labas ng atin pong himpilan. Pero medyo limitado na ho ang atin pong oras, mga ka-action, pero humahabol. Ayan, pabate ay batiin natin si Sir Roberto Quintan. Sabi niya, meron na kami kuryente. Again, Merry Christmas sa inyong lahat, lalong-lalo na kay Joel at ka Freddy. Alright, maraming salamat Sir Roberto Quintans. At mabuti naman at medyo nagbalik na yung inyo pong supply ng kuryente dyan ho sa may bayan ng Malasiki. May mga parts, no, na ay hindi nagkakamali dyan sa may San Carlos City, mga ka-aksyon. Mayroong mga areas ho dyan na medyo whole day, no, na wala silang supply ng kuryente. Meron ho silang scheduled power interruption, mga ka-aksyon. Pero impunto alas 7 ang atin pong oras, mga ka-aksyon. Tayo na ho ay magpapaalam dito ho sa atin pong programa, Action Radio Balitang Bayan numero 1 Thursday edition. Sorry ma'am. Banggitin natin pala yung labas sa peryahan ng bayan kahapon, mga ka-aksyon. Ang AM draw 3418, PM draw 1339, habang ang extra draw, mga ka-aksyon, ay 421, mga ka-aksyon. Ulitin natin, AM draw ng peryahan ng bayan na 3418, PM draw 1319, habang ang extra draw ay 421, mga ka-aksyon. Alright, inyo hong natunghayan, mga ka-aksyon, ang atin pong programa ngayon pong araw ng Huwebes. Nakasama ho natin sa atin pong Master Control si Action Conrad Alvarez.
Sa ngalan din ng atin pong nakasama sa labas ng himpilan si Action Freddy Fajardo. Sa ngalan din ng amin pong Station Manager Action Violi Valdez Ferreira. Ako naman po ang inyong lingkod, Action Jeric Pasiliao. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino.